langa tunga dona serra matanga ni kuwa. Dalam may buwan na kalawan ay dambo-dambo ni soro. Dalam may buwan na katuranga. Wala nang gumbula. Uni kila na bika satu. Kila na bika udo rumah. Ilaw itong may ni kuwa. Eron yung gobyerno utanggo. Sa kata tukin na buru-buru na gumbula. Domida lai bina tale ni bula bagayalo. Rawa tigi buta na matamay na kalong. Tigi buta wala. Sona ray mga bura-bura. Siya mga nibinakan na yawo. Kabutang itukin na. Marok ka na mo sa niyalaya-laya. Preaching of the trust. Kalau Tuhan ang tanga-tanga merawat ng Panginoon. Sa kaninggayin dua. Elon din na may karabit yung prodigality. Na mga samu-samutaka. Kumitaliyataka. Nondang bula. Hallelujah. Hallelujah. Nagat Jesus. Jesus, supporta.